ayame day tuirik na biyag ko kumustakan siya kadime at tarik na ket na siya iti ko na sikalat at alulog ko asla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso ang rema sakin ka adinak ay surata dinak ay awakan kastoy ka dinagtinarian kunam nga inoran oras si kantong tumawa kunam alinawas patuludan naktisura uray may sa awan tinungpan mo inuulpon lating kaisa sao tunggal lumalagip ka ay ayame day tuirik na biyag ko kumustakan siya kadime at tarik na ket na siya hindi ko na sikalat at panunod ko kasla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso ang rema sakin ka adinak ay suratan dinak ay awakan kastoy ka dinagtinarian kunam nga inoran oras kasi kanto tumawa kunam alinawas patuludan naktisura uray may sa awan tinungpan mo inuulpon lating kaisa sao uray may sa awan tinungpan mo inuulpon lating kaisa sao